Kamadamers! Welcome back to my channel. Today, ang pag-uusapan po natin is how to repair extremely dry and damaged hair at home na hindi na po natin pang kailangang gumastos ng malaki. Meron lang po itong tatlong ingredients na meron po tayo sa ating mga bahay. Bakit nga po ba nadadamage ang ating mga buhok? Ito po ay dahil sa madalas nating pag-hair dye, pagpapa-straight ng buhok, pagpo-blower, pagpaplansya at pati na rin po sa pagpapa-hairstyle. Kung hindi niyo po na itatanong nung araw, ako po ay isang biktima ng bully nung high school days. Dahil ako daw po ay kulot-salot. Madalas po nila ako sinasabihan na, "Te, mahangin ba sa labas?" Kaya simula po noon ay nagpapa-straight na po ako ng aking buhok. Salamat sa Fresh Hair Salon, sila po ang nag-straight ng aking buhok nung araw. Hanggang sa naging salonista na po ako, marami na rin po akong na-try na pampa-straight ng buhok kagaya ng protein treatment, keratin treatment, at nadagdagan pa po ng hair dye. Kaya ang aking buhok ay na-dye. Hanggang sa dumating po yung time, yung point na talagang na-damage na yung aking buhok, nagputol-putol siya, naglagas, at talagang hirap na akong pahabain siya. Buti na lang natuklasan ko yung tatlong ingredients na to, at ito po ang nakatulong sa akin ng malaki para mabalik po sa dati yung aking buhok at humaba. Kaya aking mga kamadamers, mahalin at alagaan po natin ang ating mga sarili. Pag nagmahal po tayo, kailangan half-half lang. Huwag nating ibigay lahat para kung sakaling mawala man sila sa atin, hindi po tayo masasaktan ng todo. Yun po. Mayonnaise, apple cider. Takal ng coconut oil, sa mga takal ng apple cider, sa ating mayonnaise. Yung iba kamadamers, ang hinahalo nila is yung instead na coconut oil, olive oil. Kaso, para sa akin, mas maganda yung coconut oil. Kasi yung olive oil, pagkatapos mong gamitin, parang naniligas yung buhok mo. Kaya, mas gusto ko to. Ito na siya. Haluin mo lang. Pag sobrang damage yung hair nyo, gawin nyo twice a week. Ako kasi dati ganun ang ginagawa ko, twice a week. Pero ngayon okay na naman yung hair ko, kaya ginagawa ko na lang to at least 2 beses sa isang buwan. Ito na yung magiging texture niya.